Anong wala? Dito sa cellphone ka? Ha? Wala akong daw. Hindi na nag-party. Videoan? Pero yung cellphone mo, may con ka? Oo. Wala na akong daw. Sinamod ako malabo. Shakira, Shakira, Shakira. Yung tinda mo. Nagkakuha ng cellphone. Ginatinda niya yung Dala niya rin cellphone. ano. Namimili tapos nagatinda. Baka yung snatch niya lang. Joke. Masyadong ka na. Good morning po. Sobrang lapit naman. Diyan may tayo sa Palmarabo. Saan? Ang naman ng niloloro. Ano kasi? Ha? Good morning mga ka-dragon. Yan ako, Hello pagkakilala sa daw. ating viewers. One lang kanina. Maulan guys, kaya hindi kami makapag-vlog. Light mo lang tayo. Dito lang ako. Okay lang, basa pa. Medyo basa pa. Malikar. Maraming ilaw. Ito po ba? Pasensya na po. Time naman na malinaw din. Pag malakas yung ano, yung kanina. Blurred. Yung blurred. Patay na natin. Hindi ko makita yung siguro kasi may na rin yung ano. May time na nag-blurred. Pabili ng malunggay pandesal. Visit ka Kuya Allen. Wala kaming malunggay. Malunggay lang. Walang pandesal. Yung wala talaga Kuya Allen, magpa-share ka naman dito. para magka-customer naman Tapos, turuan mo kami ng ibang ano. Luto mo dyan. Malabo, ading. Malabo agad. Malabo. So, kailangan natin Talagang magpana. Ayan, good morning sa ating 26 viewers. Ayan, good morning po sa inyo lahat. Maulan po dito ngayon. Baka mamaya okay na nga, baka mamaya konti lang ang ating customer kasi maulan. Kaya na daw signal dyan. Kaya dito daw. Okay lang daw kay ma. Okay lang sa akin sabi ni Ma'am Wida. Bot. Yan, shout out po sa Visayas Boys from Batasan Hills, Quezon City. Yan, Hello po sa mga sa mga taga-Batasan. Visayas Boys. Shout out po sa inyo lahat. Good morning, DFL. Shout out po. Ingat po kayo palagi at congrats. Love you guys. From Ma'am Mary Ann Mali. Thank you Hello po. Good morning. Shout out din kay Sir Adrian Maluta. Siyempre kay Rodolfo Clark. Medyo na rin yung nalabas na yun. Kasi pag maulan mamaya, baka tamarin yung mga estudyante. Walang mabas. Kaya ikaw. Kaya huwag mo nang magulan. Pag mo nang magulan, okay lang may pagtapos na. Oo, mga 1:30. Yung mga gano'n. Pwede na. Yan Kasi siya. nakatulog na kami. Nakaulog na kita. Shout out po kay Sir Willie Santo Domingo from Carzon, California. Ayan. Hello po. Sir Willie Kumusta kayo Santo dyan sa Domingo. California? Paseng, dali dito. Shout out po kay Sir Ranilo Molina. Kay Sir Jose Marie Mojica.
Shout out kay Sir Romeo Nacanila, kay Sir Delbert Tolentino from Las Vegas, Hello USA. po. Yan, Kumusta hello. kayo dyan? Sa USA. Shout out din kay Ma'am Shirley. Good morning mga ka-DFL. Hi, Peng, Gigi, and Madonna. Hello po, Thank Ma'am you so Shirley. much. Hello po. Kumusta kayo dyan sa inyong mga lugar? Sana ay parang may bagyo ngayon eh. Sabi ni Kuya Allen, makikikain mamaya ha, madaan ako dyan. Okay lang basta magbayad ka, joke? May free sabaw. Hindi, palitan namin yung lobby mo, pinatikin sa amin. May free sabaw. Kaya lang baka pulaan mo lang, pulairo ka pa man. Delegaya, say hi. Yan, shout out po kay... Yan, Delegaya ay. Kay Sir Bernardo Cruz Jr. Basta na kayo po dyan. Hello po. Delegaya. Shout out po from Maki, Australia. Yan. Hello po Sir Bernardo. Malapit na. Yan. Shout out kay Jose Marie Mojica from Fairview, Quezon City. Dito ka, Ate. Yun, umaraw na rin. Dito ka, Pero umaambon pa din. May ambon, may araw. Sabihin na nilang po. Ito na guys, si Auntie Ligaya. Di ba namin si Santi Nakapag-day Ligaya? off siya kahapon kasi magaling, okay ka na ba? Sabi namin, bakit ka pa sumamante, magpagaling ka muna. Pero hindi ka ba tinrangkasaw? Yung Sabi ko, baka niya. makahawa pa siya. Ngayon pa naman yung nakahawa. Kung lahat na kami nagkasakit ay, paano na? Kadami-dami ginabinta sa bawlang libre, pambihira si Madonna. Paano ikaw ang babaeng walang pahinga? Ligaya. Libre ka namin ng sa malamig. Kuya Allen. Tsaka, kwek-kwek. Ayun pang wala dito sa atin. Wala kaming ganun kuya. Nagano siya. Lalong gumanda si Gigi nang tumaba. Thank you po. Shout out kay Sir Renan Martinez at kay Rafael Sana si Borda. Auntie Pat and akong sayo nga daw kayo. Hello po sa ating 50 viewers. Hello po. Hey! May pusa. Ay, siguro yung nagkakanlaw. Sigay dito. Ante. Saan saan kayo? Anong maalasal? Hindi kami nakapaglugaw ngayon guys kasi nga Tanghali na kami. tinanghali na kami. Ilang buwan na Gigi, malapit na yan. 12. 12. Daming langaw. Ulan kasi. Hi, camera girl. Hello po, Sir Nord. Yan, shout out kay Sir Robert Van Ordin at syempre kay Ate Lyda Van Ordin. Kay Gayen. Kay Gayan, syempre, Kay Ma'am Benita. At Tito Ben. Kay Manong Sukpangan at kay Manong Bartok. Hello po. Kay Manong Kit. Hello po, Manong Kit. Kay Manong Kit, syempre. Kay Manong, sino ay Manong Kit? Manong Kit. Alias niya nga yun. Si Sir Dionisio. Kay Gayan? Syempre kila Kuya Johnny at Ay, kay oo. Ate Remy. Kay Kuya Benji. Kay Ma'am Tereseta Mosi. Yan lagi yan. Yan, shout out naman sa anak ko si Nicolayan. Shout out kay Nicolay. Hello, Nicolay. Shout out kay Ma'am Mary Rose Chua. Gigi, pag may boyfriend ka, humanap ka ng kontraktor para haya-haya ang Ay, buhay. syempre po, naghanap na po ako ng contractor ngayon. Ano po yan? Anong flavor po? Basta mo. Ito po. Burger, Ate Ligaya. Kay Sir Pogs. Ilang Kay burger Kuya po? Pogs from Negros. 4 din? Kung kayo magtikla, kaya ko na po. Ano, may burger pa? Ilan? Apat. Oh, ante, dito ka ha. Makipag-usap ka. Oh, dali. Magluto ako ng burger. Walang magluto. Dali. Ate, dito ka nga oh.
magluto ng burger. Magluto ang burger, may customer. Cookies and cream lang po Apat yan na ha. burger. Lahat na yan na flavor. Milk tea. Di pa sa... Ayawan ko muna kayo guys. Sige. Gayahin mo siya. Nandiyan sa Tiligaya. Pag may boyfriend ka na, manap ka ng kontraktor para haya-haya ang buhay mo. Yan, sabi ni Sir Rodolfo Flores. Baka may mare-repair ka daw contract. Ano to? Hello kay Sir Apo. Peter Sanchez. Pa-shout out po Kuya Pogs from Negros. Yan, shout out Kuya Pogs. Shout out. Kay Sir Ryan Marbaldos. Yan. Hindi ba tuyo nga yung yellow? Yellow. Hindi nabasa mo na yung bagong pati Kuya Allen? Para pa kanya. Padahin ninyong benta sa baulang libro. Word. Kaya din. Excuse me. Oo, sayang naman yung ano. Kuya Alin, ayun nga lang yung ginawa namin, Kuya Alin. Pinopromote kasi namin yung sabaw namin. Para pag masarap yung sabaw, babalik-balikan talaga yung aming. Pag natikman mo yung sabaw namin, papa, sabaw pa lang. Sabaw ng kanyang Kuya Alin. Sabaw ng bulalo. Wala na. Ha? Nang wala na. Sabaw ang puso. Nanti pa siya natin Tiligaya. Salita ako ng salita, wala naman na yata. Ikaw lang ang phone. Oo, ako may magkukulay ako guys. Ayan na po yung naiinom. Dito. Kapag ko. Ayan guys. Ang Tiligaya dito ka nga. Samahan mo ako. Apat konti. Ayan, shout out sa kusinera, always fresh, Idol Joan, masarap ang lugaw. Yan, thank you po. Kailangan daw maging fresh pa rin. Pwede ko bang lagyan ko ng pan? Ayun, may mga customer tayo. Hello po sa ating 59,000 viewers. Anong price? Ayan, May price down. 25, may 50. Busy po yung aming mga kadalagaan at magluluto ng rice. Isa lang? Ah, Bigyan ko na ng ilaw. tapos milk tea. Yes, madam. Oh, milk tea pa daw. Wait lang, coming. Coming soon. Pasensya ng mga kadalagaan. At busy ang ating mga kadalagaan. Palang yan ang siya. Oh, baka magsobra. Ayan, hello po sa ating yan. DFL, sabi ni Sir Ranilo Molina, ka-DFL, pwede bang mag-request ng menu? Sana magluto kayo ng kare-kare isang linggo. Sa isang linggo. Ayan, sige, sagot na ng Tiligaya yung kare-kare. Kaya lang baka hindi kare-kare, agkakare. Agkakare ang kanyang magluluto. Hello kay Sir Kakompi, yan. Team DFL Ladies Solid. Ate John, good morning yan. Good morning po. Kay Ma'am Mary Rose Chua. Kapag nandito kayo sa Manila, padalhan ko kayo ng ginagawa kong cake and bread. Yan. Thank you so much po. Sana ay matikman namin ang inyong ginagawang cake. Good AM po mga ka-dragon. Shout out sa inyo dyan sa San Jose.
Sa mga kapatid ko dyan from South Korea. Yan. Hello kay Sir Romy Gayundato. Aloha from Hawaii. Yan kay Sir Bruce Bambico. Say hello nga, Je. Hello po. I'm busy. Anong flavor sa inyo ng Auntie Ligaya, mag-tiktok ka naman daw habang nagtitimpla ka dyan. medium? Take out and Je. Yes. Ayan, tumatanggap po kami ng mga take out, mga gusto magpa-deliver. Yan, sa sunod po ay mag-aaral na si Gigi na maging rider. Bibili na siya ng kanyang motor. Tag-isa sila ng Tiligaya. Para kahit dyan sa Manila ay pwedeng makarating. Mga ka-dragon. Budget lang. Yung pastel lang. Walang rice po. 50. Pag maulan guys, medyo matumal. Kasi siguro tinatamad yung mga tao lumabas kasi nga maulan. Sagot na namin yung mga pananghalian ninyo, kaya sipagan yung lumabas. Nakaluto na ang inyong abang lingkod. Yung mga... Ang teta ko ang fries. Fries, please. Ano? Naimbag na oras yo guys. Good luck. Good luck dita business nyo. Good luck dita business nyo guys. Agan anad kayo dita. Kanay shout out from Toronto, Canada. Ayan, hello po. Thank you so much po. Sana nga po ay maging successful pa ang ating business para po sa ekonomiya ng ating bansang Pilipinas. Kay Ma'am Belia Vergara. Thank you so much po. Good morning, ma'am. Shout out po watching from Saudi Arabia. Yan kay Aski Pablo Gacosta. Yan. Dalawa na taro at saka... Kay Sir Good morning. Ayan. Good morning din. Hi mga ading mga ganda at masisipag from Janice Villaruz pala. Ask ko lang, single pa ba si Peng? Gusto kong ireto sa anak ko sa Canada. Taga San Jose po ako from Korea. Single, no boyfriend since birth sila ni Gigi. Ay, abang ko lang si Gigi. J, ikaw din? Timan mat, nagitoy. No boyfriend since birth. John, asan si hubby mo? Sigurado miss ka na niya, lalo ang mga luto mo. Ang mga luto ko lang po ang namimiss niya at hindi ako. Namiss lang yung luto. Well, hello kay Manang June. Ayan, hello ladies, pa-deliver po. Papaitan ng kambing. Papaitan at kambing. Iyon. Auntie Ligaya, mag-order daw si Manang June. Anong masasabi mo? Ano, pang tutulog yan. Ay, tulad daw ng Tiligaya doon sa Pangasinan. Sagot mo daw yung pamasahe niya. Mas mahal pa ang tulog pa na. Kung malapit, pwede sana akong umorder ng kalderetang kambing, kaso Cavite ako. Sabi ni Mr. Ranilo Molina. Taga saan ba kayo, sir? Cavite, Je. Ay, hatid mo, Je. Ay, hindi. Okay. Dito po dito po sa Manila. Ayan. Taga Manila si Ma'am Rebecca Loyola. Auntie Ligaya. Hello po. Auntie Ligaya, say hello to Manang June. Hello po. Ano po, sir? Hindi niya na naman kilala si Manang June. Hindi mo na naman kilala si Kuya John? Wag, nalipatan mo na. Ito talaga.
Kumusta ka ta? Nabarting ka? Hapay na Bartol. Hello mga ka-DFR, good luck sa inyo. Sabi ni Ma'am Del Cariaga. Sabi ni Ma'am, sabi ni Sir Amando, aloha from Hawaii. DFL family, may God continue to bless you and all with continued success and health. Thank you so much po. Hello mga beautiful ading, sabi ni Ma'am Edith. Edith Podas. Pusad. Blurred po ba yung aming video? Special delivery ang Tiligaya. Yan, special delivery ka no. Door to door. Door to door? Wow. Ading Madonna cooking vlog ka man. Kaslan naraman amin nga lutom. Next time po, pagka hindi na po masyadong ngarag, talagang nangangarag po kami pag mga gantong oras sa kusina. Buti na lang nandyan si Madam Onsang, asawa ni Gardo. Yan, kami ang tandem sa kusina. Kaya ang Tiligaya, ipapasa ko pang aking birthday. Ang Tiligaya, ready ka na bang maging kusinera? Hindi ko kaya, guys. Agkukutil ka mo. Paano kung makaluto? Agkukutil ka mo't ka na yun. Talaga ka mo. Miss ko na po, kalderetang kambing, lalo na luto ni Ma'am Joanne, wala dito sa Korea. Yan, padalhan ko po kayo ng kambing dyan, sa Korea. Sabi, hello kay Ma'am Tita Luz, Kitchen and Adventures. Hello, kakabsat, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Pa-shout out naman po. Hello po, Ma'am. Kay Tita Kitchen and Adventures. Hello po. Hello po. Ay, Ma'am Marlene yan? Hindi, Tita Luz. Hello po. Tita Los. Edith Pudas Gayam. Gigi, mag-asawa ka na, 45 years old ka na. Bukas po. Wag naman, 45, hindi pa po 45. After 5 years pa. Hindi, 10 years. Blurred na blurred. Good day from... blurred? Lord pa rin po. Ano ba yan? Ba't ganun? Hindi tuloy nakikita ang kagandahan ni Gigi. Yes. Lord to Lord. Check mo nga. Special delivery. Pasensya na po sa... meron tayong... Ng guys, wow! fried chicken. Ala Jollibee! Fried chicken ala Jollibee yan. Wait. How much is it? Excuse me, guys. Pasensya na po akong blurred. Naku, ano ba yan? Mahina po ang... Alam niyo naman po ang mga... malapit-lapit naman ang signal dito, yung tower. Pero bakit parang mahina yung signal? Lalo pa pag ganitong maulan, sobrang talagang struggle sa signal. Oo, malabo. Malabo pa sa sabaw ng pusit. Ano yung french fries? Gigi, malabo daw. Sobrang labo po. Yate, nakita ang kagandahan ni Gigi. Wala. Ay, pastel. Isang order. Ay, pastel. Ay, pastel yawa. Ay, sorry po. Jay, computin mong mabutin. Oo, dahil binta ni Gigi. Yan. Pag si Gigi talagang naka-front sa aming counter, talaga namang mabenta. Maganda at masaya pag marami kayo. Tulungan para din nakakatawa. Yes po, masaya po pagka madami. Kaya lang minsan nagkakaanuhan na kami, nagkakapalitan na kami ng mga pagmumukha. Natanggap ko ng bata ni Bayad. Opo, pag pogi. Pag pogi pwede. Si Balong pwede na yan. Pasado na? Hmm. 228 lahat.
Hello kay Ma'am Evelyn Dizon. Hello, beautiful ladies. Pa-shout out naman. Yan, pasensya na po kayo kung ano, blurred. Pakinggan nyo na lang yung aking boses. Hello po. Hello po, Tita Evelyn Dizon. Yan, kumusta po kayo, Ma'am Evelyn? Ay. Kuya, ipagkalat mo dyan. Taga saan ka, kuya? Ayan yung nag-comment din sa comment dyan yung anak niya. Ba yun? Ay, iba ba? Ay, nag-ice cream. Taga dyan ka, kuya, sa looban, dyan. Kuya, ipagkalat mo na may masarap na kainan dito. Pero, ipagkalat mo. Libreng-libre kang ipagkalat. Ipag-chismis mo. Imarites mo. Ayun yung magandang imarites. Ano, Je? Oo. Yung mga ganyan. Oh, yan yung ano, may kunyo, may purpose. Solid, silent supporter po ako. 2 years na akong nakafollow sa inyo. From Silang Cavite kay Arminda Graho. Yan, Arminda. Hello po, Ma'am Arminda. Thank you po. Ang ating senior ay nagkukulay na. Malalaya ko daw. Malalay. Sabi ko, auntie, huwag ka nang pumasok, magpahinga ka na lang. Ayaw niya, guys. Ayaw niya magpahinga. Kuya, yung price pa daw. Talagang literal kaming, ang mga babaeng walang pahinga. Kaya listahan mo, te. Ano yun? Ano yung kaldereta? May magbili? Ayun na. Ah. Shout out mga ka-dragon from California. Yan, hello po. Hello po. hello Kumusta po. po kayo dyan sa California? Kay Sir Odi Lostina. Yan. May ilista mo na ito, te. Ayun. Guys, bilhin nyo na yung aming kuwan, papaitan. Kaya naisama na yan dito? Oh, pwede. Ay, dugtong mo na lang. Gusto mo daw, oh. Okay lang naman. Ito yung panalo 16, no? Hindi, nakasama na yung jet. Pati yung paitan. Oh. Yan, hello po. Wala tayong customer, kaya pwede na tayo mag-take. Andili kaya, sayawan mo na, dali. Isang kaldagan, te. Ante, kaldagan mo nga sila. Kaldag yan sa Deligaya. Hi, kumusta na Gigi? Sabi ni Sir Efren. Remigio. TikTok na. Walang customer ni DJ. Walang kas... hello sa ating 89,000 viewers. Yan, parami ng parami, guys. Yan, hello po. Kahit blurred tayo. Marami pa rin na ron. Oo. Siguro, pakinggan nyo na lang po yung mga boses namin. Huwag na yung mga pagmumukha namin. Huwag mo na pong tignan at Halong kaya yun. hindi na rin pala nakakuha yung kwan mo. Yan. Time check. Time check. 10:42. Ha? Malapit na naman What time? alas 11. 10:42. Marami tayong kwan. Anong kwan? Ice. Ice cube. Yung aking mahiwagang sabaw, hindi pa ako nakaluto. Marami daw kayong ice. At yung aking lahat, malilit lang, para makabingay. Kalalaki nga yung hiwa mo. Ipan nyo na yung ganun lang kay auntie. Huwag ka di, ay itimbang pa, tatlo ko, nagpapadad ah. Ayan, hello sa ating 92,000 viewers. Yan, dumami na sila guys. Hello po sa ating 92. Sige na, mag-order na kayo dyan. Je, may mag-order daw. Na ano? Ng 20 kaldereta. Ay, Si Manong dyan daw. Nako, papanis na dyan manong dyan pag ihatid sa'yo. Sarap papaitan, Joanne. Yan, kay Sir... Hi, from Hawaii, kay Sir Efren. Yan ang aming merienda guys ay... Yun, kakain daw si Sir Efren. Sige na po, kumain na po kayo. May pring sabaw. Unlimited. Anong oras po Nagagat ni Miss Joanne all around. Congratulations, adding watching from Binalonan. Ay, ano? Binalonan, Pangasinan. Malapit na Wow! kayo mag 100K. Wow!
Enjoy. With gravy. Try nyo guys ang aming Jollibee style. Next day, mag-ano kami, burger steak naman para Yun, ano, para may para may iba naman. iba naman, hindi masawa yung ating mga estudyante ng pastil. Pero ang dami pa rin bumibili ng pastil, tsaka yung, kasi ano lang talaga, murang-mura lang. For only 25 pesos, may ulam ka na, may kanin ka pa. For only 35 pesos, mayroon ka ng sisig. Ang mahal kaya nun sa ano sa mga karinderya sa bayan, 'di ba, Jay? Oo. Ipakita ko po yung plato itong pinaglalagyan nila. O kami nako, bongga. Magkamanon sa atin. Wish ko po ka always malakas benta nyo kahit nakiriwi now dyan, sabi ni Sir Romy. Kaya nga po, actually, anihan na po, kailang hindi po ramdam dahil sira ang mga palay. Lalo po to, hindi niya po ramdam. Idaan na lang yung sa tawa. Awanan, patayin na mga talo na. Parang nila hingin. Alam nyo ba guys kung magkano ang per kilo ng palay ngayon? 11? 11 na lang? 11, 12? Ba? Gano'n? Oh, nasa naglalaro sa 11 pesos and 12 pesos. 12 pesos medyo sa sunod hindi na kami magsaka pangkain lang namin. Bala ka diyan. Hello kay Sir Ian Christian. Yan, hello po. Eclivia. Shout out sa inyo, camera girl at mga ka-dragon, mga ka-DFL. Good morning. Yan, hello po, Sir Ian. Ayan po. Hello sa ating 93. Yan, tumataginting at 93. Pa-deliver ng papaitan dito sa Las Vegas. Ala kaya. Naganda yung hello kay Manlita Rivers. Ayan, pwede naman po. Paano natin, kailang pagdating dyan, baka naging burong kambing na. Sana ay matikman nyo ang aming mga luto dito. Mga gustong pumunta dito, mamasyal, pwede po. Sagot na po ni Gigi ang inyong accommodation. Yes. Kaya antipasing daw ang inyong pamasahe. Kaya antiligaya ang inyong ayun na nga. Ayun lang yung Kailan katabi niyo sa kilsane? Take care, DFL girls. We love you. We love you all, everyone. Every day, we watch you for 4 years. Yan. Thank you, sir. Efren. Romy Gayon Dato. Problema ko mga price ng gulay ko diyan sa Rizal Harvest itong September 20. Yan. Parang mas mahal pa nga po ang price ng gulay kaysa sa bigas. mahal, no? Kaysa sa kaysa susunod magbigas na magkuan lang kami maggulay. Kaya lang pagdagsa naman ng gulay, wala na, halos tingin din nila. Balik-baliktad na. That's a deal, sabi ni Ma'am Lita Rivers. Wow. That's a deal. Sige po, magpa-deliver po tayo dyan. Ihatid ng Tiligaya. Gusto niya daw makarating dyan. Kahit ikaw lang, ante? Ini-invite daw tayo ni Kuya Johnny sa Arizona. Mag-ready daw kayo ng pamasahe niyo. Sagot niya daw ang sagutin. Kayang kuhan. Maiwan na ako sa tindahan. Magtinda na lang. 100 pesos. My goodness. Yes. Wala kaming ibang inasam-asam kundi yung makarating sa Amerika. Kaya lang Walang pera. hindi kaya ang pamasahe. My goodness. Pang barangay, kabilang bayan lang yung pira namin. Pang Manila, Antiligay, Manila nga lang Manila karigatan pa. Langanin pa. Sa bayan nga lang, wala nang tinaw. Sa
Mas malapit ha. Naku Wala ko po. kayo buti ninyo eh. Anti Ligaya. Magtinda pa po kami ng bakang buti. Sino pong gustong bumili kay Auntie Ligaya? Ayan po ay binibenta namin ang halagang 100 pesos. May take out po sa Auntie Wasing ang kanyang buy one take one. Tayo daw. Yan, hello po sa ating 88 viewers. Auntie Ligaya, magsayaw ka kasi nababawasan tayo eh. Ay lang alam mo. Gusto niya kasi may tugtog. Wala nun te. Bakit walang tugtog? Gusto niya may tugtog. Blurred pa rin po ba kami guys? Patarin tayo. Ayan. Wala nang ayan. Group tour kayo dito sa Korea sa winter season. Ay, opo, isa rin pangarap namin dyan sa Korea. Kaya lang, yung budget namin ayaw makisama. Yung budget ayaw makisama. Kaya tuloy hanggang pangarap na lang. Hindi kaya nanti yun. Sabi niya. I will donate your plane. Oh. Plane fares to come to the state. Let's talk. Oh, wow, thank you so much po. Thank you po. Totoo po ba iyan? Kami po ay mapagpaniwala. Yes. Madali po kayong kuhan. Oh, baka sa may ano yun, immigration baka sa kanan. Oo. Sa'yo lang din. Sabihin mo, para hindi ka kausapin. Wala ay actually ang may passport pa lang po sa amin. Sulat mo na lang. Baka mamaya pasulat yung kan mo. Wala pa po bang bakit? Baka ano? Kasi mahigpit din sa immigration. May pamasahe nga kami, bagsak naman kami sa immigration. Anong gawin nyo na? Ay, anti pasin mayroon na. Sanya yung nagtatanda. Nag-aaral ako ng sign language. Je. Oh. Pero okay din to, Je, kung tutuhanin. Eh, punta talaga tayo, Je. Pagkarigatan ko. Mag-aral ako ng isang isang buwan na kwan. Ilan ho kami? Hindi pa gusto ko tayo. Sige, sandaan. Hindi na masyadong malabo yan. Thank you. Sa bagay nga pa. After Christmas, we will talk. Oh, talagang seryoso si Sir. Sir Johnny? Hindi, Efrem Remio. Yan. From Las Vegas yata siya. Thank you po. Ay, hindi ka. Thank you na agad. Ganun na yun agad. Oh, advance Tagal. Guys, Lapag ang passport. kaya lang po wala pa silang passport. Wala pa po kaming passport. Lapag na, lapag. Tapos ito takot sa aeroplano. Pati ko na yung pamasahe. Yung pamasahe niya daw, i-cash niya. Antay, ilang oras ka sa aeroplano? 12 hour. Tapos ano pa yata yung parang Ako na nagpamasahe sa aeroplano. parang ano ka. Pagtinda ko dito. Hindi, alam ko na isakay muna natin sa Teligaya sa Kwan dito. Malaking kwan din yun na. Abak pa natin yung kwan. Nakarating tayo ng ibang Well, na po na yun. basta-basta yun. Siguro yun na yung pinaka kwan na pangarap natin dyan na natupad. Oh, ligira agad. Nagiro. Baka pwedeng kwan na lang po. Kahit Japan lang, Singapore, basta totoo. Ay, gusto nga nila sa US para makita daw nila tayo. Oo. Kayo na lang pumunta ng Singapore. Meet na lang tayo doon. Po kayo. Mura lang po, pamasahe doon. Or Korea. Or Korea. Gusto ko sa Korea din. Ganda. Or Japan. Ano? Japan, UK. Tapos iwan na namin sa Antiligaya dun sa Japan. Yuki-yuki. O hindi, wala na yun. Hindi na uso yun. Yuki-yuki ah. Yes, then you guys call. Can't stop. Ayan, yes! Ay sabi ni Ma'am Evelyn, yes, then you guys
Guys can stop over to Hawaii. I can take you around. Wow! Tama na. On. Siyempre, magdaan kami kay Gayam. 1 week kami kay Gayam. 1 week, kulang yan eh. 1 week tayo kay Gayam. 1 week tayo kay Ma'am Evelyn Dizon. Evelyn Dizon, 1 week kay Oh. Sir Bruce. Ay, yung mga Hawaiian eh. Wala po tayo Bruce. Si Sir. Wala na, doon ka na. Hindi ka na makaawid. Ay. Wala pang awid. Hindi na po ako magtira. Hindi na magtrabaho. May nagtrabaho. Habang nandun tayo. Ay, nakikilay. Habang nagkwento. Deliver ka nga lang doon. Ay, hindi ka na punta. Lutuan ko na lang po kayo dyan. Pwede pong kunin nyo na lang po kaming coke. Gay, brush. Nagpunta doon, magtrabaho, magbakasyon. Hindi magbakasyon. Oh, okay lang yun. Mas gusto okay lang yun. Basta ano. Awa. Kahit pagtrabahuhin nyo po kami dyan, willing po Oh, kami. willing po kami. Sanay na po to. Cargador. Kahit Buhat ko kami ng kuha. ala, yung sabaw ko, hindi ko na naluto. Oy, blurred daw. Sabi ni Ma'am, Evelyn Gomez. Nag-inquire po kasi kami kahapon ng kwan. Mahal naman. Hindi afford na ikwan. Parang. Kasi kahirap ng signal talaga dito. Ayan. Parang excited na akong magpunta ng Amerika. Parang gusto ko nang pag-usapan, Sir Efren. Gusto ko nang pag-usapan yung Hawaii. Amerika. Nako, pag-usapan Alam na ba, natin hindi po yan. kami makatulog, Sir Efren. Ay, hindi po kami nagbibiro. After Sir Christmas Efren, pa totoo naman po daw yun. pala yan. Ay, Tinutotoo. Ako 1 week sa Abra de Ilog. 1 week daw si Manong Diyos sa Abra de Ilog. Ay, nag-iisip na sa Tiligaya kung paano niya. Ay, naging 1 week si Manong dyan sa Abra de Ilog. Katagal ba naman nila Katagal nila ng biyahe. Dapat may... Manong dyan parang si Kuya Vince na sa Oriental. Nag-chat kanina eh. Nasa Oriental daw sila, biyahe. Sino? Sila Kuya Vince. At si Kuya Manong? Hindi. Kuya mo. Tama din. Manong Kuya. Daan din tayo kay Manong John. Kala mo makalimutan. Daan din tayo sa California. Saan kaya si Manong John sa California? Las Vegas, California. Apa! Kung saan kami na Hindi kami nakakawid daw. Wala nang uwian to Makapapicture man lang tayo. Sige, tayo pa-share kayo dito yung Las Vegas. Pa? Yung world, yung Hollywood. Sana. Kung malakas ang Sana totoo. Malay mo, di ba? Hindi masamang mangarap. mga mangyan-mangyan nakarating ng US. Wow. Ano ka kagitay ko na? Ang gawin kayo, glako kayo. Kagitay ko maritis na ko. Magpaghatay ka. Kung gusto mong pumunta sa Japan or South, pwede. Ulit. Basahin ko ng matino. Kung gusto niyo pumunta sa Japan or South Korea, pwede din. I will pay for everything. my gift to you all. To you all for making me happy with your videos. Yan. Hala, totoo pa. Talagang maglundag na ako. 1, 2, 3, lundag. Yay! Hala! Kailangan mo. Tunay. Hoy, sino magsama sa akin mag-ayos ng passport? Gusto kong makita. Ito pa naman si South Korean. Yes. Si Gudong Pian. Doon na yung contract talaga. Yung asawa ko makapag. Hala ako si John Pio. Ay, si Rimino ka nga pala. Ba't John Pio ako? Si Park. Asawa na yun. Hali, wala pa. Ha. Kami nga, ginatay Oh. na yun. Sabi ni Manong John, oo daw, daan daw tayo doon sa kanya sa California. Daan lang po yung sasakyan namin. Apa, awit na may lugar may. Makarating kaya rin yung sasakyan. Ano gusto natin magbarko? Ayaw ko magsaka. Parang mga Magbarko isang buwan. Pero andun man latante. May swimming pool pa doon. Ay, nakapapantay, pabalik na kami, papunta ka pa lang. Pabalik na kami, papunta ka pa lang. Titanic ko naman. malagip nga naman. Ay, sabi ni Sir Efren, Malagip nga. just let me know, I'll pay fare and 1 week of hotels. Alang dami po namin. Okay lang po. Ayaw ng mga senior. Ano? Ay, ikaw, te. Magsama ka, ha? Ayaw ba? Ano?
Wala. Alay, hindi na may usap yung birthday. Sabi ko atong sango. Basta ako. Tama ako. Free everything. Okay. Yan. Thank you so Okay much lang po, po. nasa At ba sa... Nasa 10 packs. Hindi. Yung mga ano lang. Mga kon lang siguro. O kung di Baka guri-guri mo ni... Kanina walang pamasahe ngayon, walang pakit pa. Yan. Hello kay Miss Ma'am Rose Bush. Okay lang po sa Singapore po muna. Ibilit talaga pang Singapore. We will talk after Christmas. Sabi ni Sir. Yan. Asahan po namin yan. Talagang umaasamin na naman kami. Ay, talagang asahan talaga po namin. Nakalista na po sa kalendaryo namin yan. Ready sa doon. Kasi Hindi. Ikon mo na ha. Ilista mo na sa kalendaryo. Bye po. Pa? Pagkaitan. Meron po. Whatever you decide. America or Asia. Kahit saan daw yung kung saan nyo gusto. Singapore po muna kami. Kasi wala Maliit palaki po. visa doon. Oo. Para ano lang po, yung... Baka... pag nag-US po, baka pag nag-US po kami kaagad, maano yung... Nagdating kami. Mabigla yung katawan namin. Pero... Kaya naman masyadong Opo, masyadong mabigat po pag US. doon lang po muna tayo Doon, mga... Pwedeng Thailand, yan. Parang maganda rin sa Thailand. Or Singapore. Hi, ladies! Kumusta na kayo? Sabi ni Sir Willie Mendoza. Hi, Sir Willie! Hello po, Sir Willie! Yan. Bili na po kayo. Maulan. Bye, take care. Kumusta kayo dyan lahat? God bless. Hindi ko mabasa to. God bless always. Bye. Yan. Bye, Sir Efren. Message po kayo sa Opo. akin sa aming Facebook page, Dragon Fruit Ladies. Ayan. Or mag-email na lang po kayo. Thank you so much po sa ano. Sana ay true lala. Sana ay... Oh, sorry. Oy, ayos na yung birth certificate ko. Apply ko na lang. Okay na yung akin. Je! Sa November ako. Ayusin ko yung akin. Hindi, ako na yung akin. Apply ko na lang eh. Nakuha ko na lahat ng requirements ko. Kaya dapat makauwi ako ng ano. Bago ma-expired yung application ko. Certificate niyo, wala pa kayo certificate. Chararan! Bakit talaga yun? Dito forma. Nako. Paano ba yung mga ano? So ayusin na para maganda makakompleto tayo. Mas masaya naman yun pag kumpleto. Kasi, Network adobo ka tayo? Yes. siguro pag Singapore, ante, gusto mo rin magsama kasi 3 hours lang. Malapit lang yun, ante, pag Singapore. Hi po, sabi ni Ma'am Ana Rigando. Yan, kumusta kayo dyan? Kung ikaw muna at ako'y may isa pang recipe. Time check, 11:02. Kamusta po, Sir Willie? Efrem Remedyo pala. Efrem Remedyo. Pasyalan din ninyo ako, either US. Ay, Sir Willie. Sir Willie, sige po. Or sa Lipa. Sige po. Sige po, pag nagkatotoo. Basta totoo. Yung kay Sir Efren. Nakauwi na raw po kayo sa Batangas, sabi ng Tiligaya, Sir Kasya Willie. na yung yelo natin? Oo, marami po. Nagkal na? Panagitak-gitak yun. Umaga pa naman natin. 11:02. Musunsinante. Sila? At magkal na tayo. Kayo yung Hoy, may inapoy na? Magkal na kaya dito ako, no? ako yung Ganda ng current sa ko. So, ayan mga ka-dragon, sa November pa daw. Pag vacation ko dyan sa Mindoro, dayuin ko yung restaurant nyo kadeta. Yan. Sige po, Sir Rami Gayundatu.
Ay, wala ka na daan? Present yata ang lahat. Yan, andito na si Manong Bartok. Yan, hello po Manong Barta. Good morning po. Good morning, Manong, and good evening naman dyan. Ito po muna itong ibabaw ng ulo. Ayan, maulan po ngayon dito. Kaya medyo... Sana sipaging maglabas yung mga estudyante. Hello, Sir Manong Bartok. Ano nga po ang name nyo, Manong Bartok? Sir Romel. Romel? Romel. Sa Las Vegas ba? Sabi tayo mag-ready na? Oo, tama, Romel. Sir Romel, aka Manong Bartok. Ipasilip ko guys yung mga ulam dito. Ayan! Nag-bell na po! Ayan. Ito ay display lang namin yung mga kwan na sa loob. Ayan, papaitan, pork sisig, caldereta, chicken pastil, at fried chicken. Hindi namin madesisyonan yung manok ko. Hindi, malalaki 30 yung maliit. Kung tag 20. Ay, lakon mo. Sarap naman yan, sabi ni Sir Mel. Ay, opo. Kung ako nagkuhan, nilo. Pero marami pa yan, tayo? Magkasya nga, mag-ano kaya ngayong tangala yan? Kasi nyo natin nila. Nanin na pagkapa. Bilang. Medyo. Mga ilang pan lang. Hindi kayo masyadong magahol ka. Mamaya na pag... Basta kunin nyo lang kung kunti na magbili na kayo dito. Oh. Tapos meron pang customer. O kung di man yung kondong galing kay Lina. Hindi, 5 kilo lang kasi yung inano niya kapon, sabi ni ano yun, Iking? Share na? Si Iking ba yun? Yung Ay, ano? yung bulso niya. Ay, anong pilidan? Si pangalan nito. Sabi niya, ihatid niya dito, yung si Kining. Hindi niya man hinatid. Hawaii have the best weather except summer. It's hot and humid. Magkano ang pakabit ng wifi dyan? Sabi ni Sir. Dito po kasi, mahina po yung signal. So, kapag 5G po ang nag-inquire po kami kahapon, Starlink. Akala namin nasa 5K lang, 21K ka no. Nag-ngay naman to. Kaya hindi namin ginaw. Isang order? Tiyaga na lang kami makikonnect dito sa kapitbahay, maghulog-hulog. Nagbabayad. Kaya lang may time na mahina kasi hindi siya 5G. Kaya minsan malabo po yung live namin. Lalo pag gantong umuulan, mahina ang internet. Nga rod, nag-ngayon natin Starlink. Pero mag-try po kami ng ibang kung malakas din yung PLDT na baka PLDT na lang po. Wala na, wala sibuyas. Wala, may binigay ako. May malamig yan. Wala. Bago sibuyas. Hello po kay Sir Ferdinand Estonelo from San Francisco, California. Apay awan sa baling nga kumpanya ag-provide ti wifi. Tanungin po namin yung teacher dito na malapit po sa amin kung magkano po yung PLDT.
Tiunsang, PLDT ba gamit nila, Ma'am Ana? Tiunsang? PLDT ba gamit nila? Sila Ate Ana? Pag PLDT, mura lang din po eh. Kaya lang ano, pahirapan din kung kaya ang 5G. Wow, PLDT. Pag kaya ng budget ko, sagutin ka wifi niyo. Wow, thank you, Manong. And inform po namin kayo, Manong. Hawaii have the best weather except summer. It's hot and humid. Yan. Siyempre, punta ka daw ng Hawaii G. Mas maganda daw doon. Hindi, ang Hawaii kasi parang kwan din siya eh. Provincial na ano. Tama ba? Parang gusto kong punta na Hawaii, USA. Kala mo naman eh. Gusto mong punta sa panaginip. Gusto ko punta sa Hawaii. Apa, ano, just let me know hanggang Pasko ang offer ko. Hanggang Pasko talaga. Sige po, inform po namin kayo. Magtanong po kayo kami mamaya. Ano kila ate? Lomi. Isang order ng Lomi. Masarap kasi ngayon mag-Lomi, no? Kapag siguro kayo ng Lomi. Kasi maulan. Gusto naman nila mainit. Yung hinihigop nilang sabaw. Wala na akong Ako, nagulog ako. 6 hours. 10 pesos. Paninda yung tinitinda namin pero nalilipasan ng gutom to. Tanghali na lang yata kami kumakain. Nakakatikim ng kanin. Hindi pa nag-chat si Kuya Ruben Pai? Wala pa nga, iwan ko doon. Wala kayo. Sana ilipat na kayo sa? Hindi mo ko na. Hindi mo na. So, ayun mga ka-dragon, mag-out na tayo sa ating live dahil mag-prepare na po kami dahil mamaya-maya lang ay dalagsain na tayo ng mga estudyante. Yan. Bye po. Ingat po kayo palagi. We love you all guys. Wala po munang vlog.